Maayos at malinis na operasyon naman ng palengke sa mga Tarem, Pangasinan isinusulong. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinagtitibay ng lokal na pamahalaan ng mga Tarem ang kampanya para sa kalinisan at kaayusan sa pamilihang bayan upang mapabuti ang operasyon at karanasan ng mga mamimili. Nitong linggo, nakipagdialogo ang mga opisyal sa mga manlalako upang talakayin ang kanilang mga hinaing at suwestyon hinggil sa kasalukuyang sistema ng pagtitinda. Layunin ng hakbang na maipatupad ng maayos sa mga umiiral na ordinansa, kabilang ang tamang pamamahala sa basura, pagtatakda ng hanggalan ng mga pwesto at pagsasaayos ng mga daanan para sa mga mamimili at sasakyan. Bilang insentibo, inanunsyo ng pamahalaan ang pagkilala at gantimpala sa pinakamalinis na pwesto sa palengke. Samantala, ilang residente naman ang nagmungkahi online na limitahan ng mga manlalako ang paglalabas ng paninda upang hindi makasagabal sa daanan. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ang mahigpit na pagpapatupad ng mga ordinansa upang mapanatili ang kaayusan at mapalakas ang patas na kalakalan sa pamilihan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.